Hi guys! Welcome to my channel at kung bago ka sa channel ko, welcome and don't forget to subscribe. Guys, for today's video, mag-review ako in swatches nitong Blackrouge Air Velvet Mini Kit Fall in Red. At ayan siya guys. Oh my god, ang ganda guys ng box niya, diba? Tapos yung heart pa talaga. Ito. Hindi nagbi-blink-blink siya kasi merong ring light in front sa akin. Ang ganda niya. At red, Christmas na Christmas talaga. And maganda guys, pang regalo sa mother mo, sa sister mo, sa mga friend mo, ganyan. Ang ganda. Oh my god. At meron siyang 3 liquid lipstick sa loob. At guys, all Korean talaga nakalagay dyan except lang doon sa name ng brand na Blackrouge and then Air Velvet Mini Kit Fall in Red. But lahat is Korean na talaga siya. And guys, nabili ko siya ng 11,900 but babayaran mo yung shipping 2,500 kaya pumapatak siya ng 14,901 sa Philippines, mga 650 pesos. Ayun siya guys. At meron siyang free na mirror na cute. For sure cute to kasi ang liit ng box. At guys, yung babasahin ko yung name ng shades. Pero Korean guys ang nakalagay dyan ha. MO1 Popular Red, MO2 Addicted Red, and MO3 is Dizzy Red. And 2 gram siya guys. Parang ang laki niya na mini kit. Malaki siyang mini kit kasi 2 gram. Malaki na yun ha. And guys, alam ko itong brand na to na Blackrouge, itong liquid lipstick, sumisikat na rin to sa Philippines kasi meron ako nakikita ng mga sikat na vlogger na gumagamit nito. Maganda daw to. At meron din ako nakitang nagre-review nito na taga Philippines, ganun. And okay, guys, buksan natin muna yung itong mirror. Excited ako dito sa mirror kasi for sure maliit talaga to. Ayan siya. Maliit nga. At hindi ko papaharap sa inyo kasi makita nyo. Ayan siya guys. Ganyan lang siya kaliit. And meron akong malaking mirror dito. Tingnan nyo kung gaano kaliit. Diba? Ang liit lang. Parang anak lang siya nito. Pero guys, maganda to sa mahilig magdala ng maliit na bag. Okay to. Pag ito ang binitbit mo, hindi pwede to sa maliit na bag kasi malaki siya. At magaan siya. Ito mabigat kasi, malaki kasi kaya mabigat siya. And buksan na natin guys. Pag binuksan is ganito siya. Meron siyang pagganyan. Oh my god, ang ganda. 3 siya guys ha. Mura na siya sa 650 mga ganun sa Philippines. Pero alam natin iba naman ang price pagdating sa Philippines eh. May patong na or kasi binayaran ng shipping ganyan. Kaya mahal na. Parang double price na. At ayan siya guys. Ganyan lang siya kaliit. 2 gram. Malaki siya. Meron ako mga mini kit dito eh. Magkuha ako ng sample talaga. Ito. Yung sa Etude House to eh. Pero maliit to. Same lang din sila pero mas mataba to. Ito kasi maliit siya. At guys, yung packaging niya is pag tingnan nyo para siyang babasagin but hindi. Plastic siya, hindi nito rin plastic. Ayan. At meron nakalagay dyan Blackrouge and ang nakalagay dito is name ng shades, MO3 yung Dizzy Red. Pero guys, Korean talaga nakalagay dyan. And pag binuksan natin, bubuksan natin. Ayan siya. Ako talaga, mahilig ako. Unang bukas ko palang inaamoy ko talaga agad kasi gustong-gusto ko yung mga amoy na matatamis. Yeah, matamis siya guys. Matamis siya na parang strawberry na merong halong ewan. Basta matamis siya guys. At yung kanyang applicator is merong butas dyan sa gitna and then shape heart siya. Ayan siya guys. At madami niyang laman niya. Parang yung 3 na to hindi mo to mauubos ng 1 month lang. Mga 1 year. Ang bango talaga ng amoy niya. Okay guys. Next is pakita ko sa inyo yung swatches sa lips ko. And keep on watching.
Okay guys, ang masasabi ko dito sa Blackrouge Air Velvet Mini Kit, full in red. Full in red. Okay, ulit-ulit, full in red talaga siya guys. Talagang, wow, red na red. Mahilig ako guys sa red, but itong, ayan, nakita nyo, itong second, yung dark red siya, yung parang rose na nag-dry, yung parang ganun yung, ano niya. Hindi ata ako sana yung nakita ko nung habang nag-ano ako sa salamin, ina-apply ko, parang, bakit ganito? Grabe naman to. Parang, ang dark. Parang over na ako sa red, parang ganun. Pero guys, magagamit siya sa mga, kung gusto mo, yung sa party, may, punta ka party, gusto mo na pak yung lipstick mo, pwede yon. At guys, hindi siya mahirap i-apply sa lips. And napipil ko, parang wala akong lipstick. Napipil ko na parang wala akong lipstick kung hindi ka mananalamin. And maganda rin guys yung applicator niya. Talagang madali mag-apply sa lips mo. Madaling malagyan yung pati dun sa gilid ng lips mo. And yung texture niya is velvet. Maganda siya guys. Ngayon, yung lips ko, hindi nyo nakita na parang okay siya. But guys, winter dito ngayon sa amin. Talagang nagda-dry yung lips ko pag winter dito. Kahit sinong tao, pag winter, talagang magda-dry yung lips mo. Kaya kailangan mo lagi maglagay ng lip balm, ganun. Pero guys, dry ang lips ko. Hindi siya mahalata na dry yung lips mo. Ayan. Ang ganda niya, grabe. Kung mahilig kayo sa red, talaga, maganda na ito rin ipanregalo sa mahilig sa red. Katulad ko. Okay. Mahilig ako sa red, but ito talaga, ito, hindi ko alam anong gagawin ko dyan, saan ko to gagamitin. Baka pag sinuot ko to, tapos makita ng asawa ko, grabe ka naman, ang dark naman yan. Pero maganda siya guys ha, yung may hilig dun sa mga dark na color, ay nako, maganda siya para sa akin. At guys, ang ganda-ganda talaga niya, and yun ang masasabi ko, maganda siya sa lahat ng liquid lipstick. Kaya pala yung vlogger na sikat, gusto niya to. Kasi now, na-try ko. Talaga maganda siya. And yung price niya guys, kayang-kaya sa bulsa, 650 plus sa Philippines. Hindi ko lang alam. Pero baka may patong na yun. Pero tatlo siya ha. And parang hindi siya mini kit. Parang full size na siya ng liquid lipstick. And ang ganda talaga niya guys. Okay guys, that's all. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!